Good day mga kalapatids, welcome back to my YouTube channel, Briolop Official. For today's video is magsasakay tayo sa club. Isasakay na natin yung ating stag. May special training antika Urdaneta, Pangasinan. At isasakay din natin yung UFC. Tara, tulungan nyo kami. Ayan po, dala na po ni Carlo ang training box. At kukunin niya na po natin yung stag. Ito po yung stag natin. Ayan o. Ayan, first time niya pong sasakay ng truck niyan. Ayan, kunin mo na Carlo. Oh! Ayan. Ayan po, sana makauwi siya bukas. Ayan. Ayan po siya. Okay, lagay mo na din. Sana makauwi po siya bukas. Let's go! Face mask mo. Ito. Ayan, kukunin din po niya yung C31, ay si UFC. Ayan, sasakay din po natin. Ayan po si UFC. Pero hindi po tayo magpupuling. Wala po tayong pampuling. Ayan. Punta na po tayo sa basketing. Let's go! Ayan po mga kalapatids. Hindi na po tayo bababa. Lokman na lang natin ang bababa. Doon na po yung yung basketing. Sumasama po kasi ang aking bunso. Kaya hindi na po tayo sasama. Yan. Si Carlo na po yung buwaba. Hintayin na lang po natin siya dito. Let's go! Tomorrow. Sinakay na natin yung stag sa truck. At may pa-training ang club. First time niya sumakay. Tingnan natin kung hindi siya mahihila sa madaming ibon. Tara, maghintay tayo, tulungan nyo kami. Ayan guys, na-release ang mga ibon is 6:35. Bali ang 1-4 is 7:15. Time check 7:12. Wala pa pong 1-4. Kaya si Carlo, ayan, naguhugas pa po ng mga kainan ng mga ibon natin. Bali kagabi po, binabad niya po yan sa Clorox na may oxalic at may sabon. Once a week po binababad po namin yung mga yan para ma-disinfect po. Kasi kung minsan di nyo po maalis yung mga daga ay naiihiyan nila. Kaya once a week ay binababad namin. Although everyday niya pong nililinisan, mas maganda na po yung ibabad pa rin po siya sa Clorox. Ayan, maghintay-hintay po tayo. Sana po makauwi po yung stag natin. Gaya nga dun sa kahapon na video natin, isinakay natin siya sa club. At ang release nila ay Urdaneta. Ayan, sana po makauwi siya. Tingnan po natin kung hindi siya mahihila. First time niya pong sumakay sa club, sa truck. Then tingnan po natin kung hindi siya mahihila ng ibang ibon. Sana makauwi po siya, hindi siya manibago. At siya mga kalapatids, habang hindi pa duwadating yung ibon natin at wala pa nagkaklak, ay magsha-shoutout muna tayo. Hindi pa naglinis ang ating Lopman dito. Shoutout Renlop TV, shoutout James Milo, shoutout Paring RCM, shoutout dyan. Then shoutout Joseph Pangan. Then shoutout din kay Jericho Javier, shoutout kay Simon, shoutout kay Sherwin Santos, shoutout kay Freddy Concepcion, shoutout Christian Paul Perez, shoutout Ronnie Kembao, shoutout Midel Javier, shoutout Rengao, Alexander Antonio, Kuya Rick Lop, Makap TV,
Adran Cambao, ARQ Lop. Shout out kay Castillo Bob. Then shout out din po sa pinsa ko kay Billy Tuason. Yan, shinout out na kita, huwag ka na magtampo. Shout out din po sa Biyayat Malasagit, lalo kay Mayor Bong. Shout out po sa mentor ko kay Arnold Salvador. Shout out din po sa pogi nating kuya na taga Gapan Nueva Ecija na si Kuya JJ Manuel. Shoutout po sa lopman ko na masipag. Yan. Si Carlo. At shoutout din po kay Bob Marley. Shoutout po kay Joben. Shoutout din po kay Dudswork, Glenn Enriquez at kay Nikki. Shoutout po sa JL Work, kay Pakin John at kay Waldo. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po sa Team Bryro, kay Joji Magaya. Time check is 7:17 po. Ayan po yung mga YB natin summer. Hindi pa po natin sinakay. Ang sinakay lang po natin na YB is yung stag. Shoutout din pala sa editor ko kay Don at saka kay Wellslop TV. Shoutout, please subscribe, like, and share sa ating kaibigan na si Wellslop TV. Yan, shoutout sa inyo lahat. Update ko po kayo doon sa pakapol by next week. Papakapol na po natin. Kaya sa mga hindi pa nakasali, sumali na po kayo. Palay nyo, kayo pa po makakuha doon sa ibon na galing kay Arnold Salvador at galing sa atin. Wala pong bayad ang mag-register o sumali sa ating pakapol. Basta panoorin nyo po yung video natin. Makikita nyo po doon kung anong kailangan nyong gawin. Then don't forget to like and share, subscribe. Hit the notification bell para po lagi kayong updated sa ating video. Time check 7:22. Wala pa rin po tayong ibon. Bali yan po ang kwan. Nasa 1-1 na lang po ang speed nila. 7:23, nasa 1-1 na lang po yung speed nila. Hintay-hintay po tayo. Kung dakating na sila, dapat dito po sila manggagaling or dito. Yan po ang tamang daan nila. Mas mainam po kung dito. Yan, pinapakalinis po maigi ng ating lopman ng mga kainan natin ng ibon. Oop. Kala ko sa atin to. Hindi po pala. Paronda lang dito sa atin. So malapit na po sila. 9:70. Intay. Bali dalawa po sinakay natin. Sinakay po natin yung nakatira dito, si UFC. At saka si yung pong stag natin. Hintay po tayo. Sana makakating sila kaagad. Hindi po tayo nagpooling. Tetestingin muna po natin sila kung mag-i-speed sila bago tayo magpooling. Nagloloko po yung arrival ng UFC. Hindi po tumutuloy dito sa loob niya. Kaya tetestingin po natin ngayon kung tutuloy sa loob niya. Next week pupuling na tayo. Time check is 7:28. Ayan, malapit na po. Kung nandun na po yung kay Prince ay ang diferensya po namin, alam ko nasa 5 minutes. Kundi po ako nagkakamali. Kaya dapat within 5 minutes nandito na po yun. Hintay po tayo. Ayan po, may mga ibon na. Hindi ko alam kung sa atin po yan. Ayan. Ayan po sila. Ayan po. Ayun, dumaan na po sila. Wala po tayong ibon. A few moments later. Ayan na po, galing na po sa likod.
Galing na po sa likod yung stag natin. Nahila na po. Ayun po siya. Dumating po siya 7:34. Yan. Kunin mo lang yung stag. Ano na? Kasabay sa kanila. Ayun po, nagsakay din po yung mga tropa sa taas. Nandyan na din po yung ibon nila. Ayun ang umiikot. Ito po yung stag. Nakauwi. Yan. Nauna pa po dun sa matanda. Galing na po sa likod. Dito na po nang galing. Nahila na po. Ito. Hindi sa atin yan. Bali wala pa po yung UFC. Bali dumating po siya 7:34. 7:35 na po. Ayan, hintayin pa po natin yung UFC. Ayan po, kung 7:34 po siyang dumating, bali nasa 900 plus na lang po ang speed niya. Ayan po. Ayan na yung isa. May kasama pandakit. Ayan po siya, oh. Ayan po si UFC. Bali dumating po. Ayan po si UFC. Yan. Dumating po siya is 7:36. Ayan mga kalapatids. Napauwi natin yung dalawa natin sinakay. At nahila nga sila. Kulang po sila sa throw. Hindi pa po sila marunong bumaklas sa mga madami. Kaya mga kalapatids, dito ko na po tatapusin ang ating video. Sana subaybayan nyo kami sa laban ng ating stag. Yan, nasa na siya? Ayun po siya. Subaybayan nyo po kami. Yan, ang ating stag. Okay mga kalapatids, please like and share and hit the notification bell. And subscribe na din po para sa ating YouTube channel. Ayan. Carlo, wala siya shoutout. Mahihain po to. Sige po. Bye. I can fly.